ka, ano ba ang magagawa ng isang katulad ko dito sa mundong ito? Nagtataka, ano ba ang magagawa ng isang katulad ko dito sa mundong ito? Pagbabago, imulan mo sa isip mo. Pagbabago, itanim mo sa puso mo. Pagbabago, simulan mo sa isip mo. Pagbabago, itanim mo sa puso mo.